Na-discriminate ka na ba, kabisyo? Oo. Na-discriminate. At kapag sinabi kong na-discriminate ka na, ang ibig sabihin nun ay hindi ka pinayagan na pumasok sa loob ng isang restaurant o ng isang gusalin. Or sasabihin sa'yo, ay bawal po yan eh. Ay hindi po kami tumatanggap. Kasi nakita yung panlabas sa anyo mo. Simpleng t-shirt, nakatsinelas. Hindi mag-aarabong pananamit. Parang mababa ang tingin sa'yo. Na-discriminate na rin ba yung aso mo? Sino dito mga nag-aalaga ng aso? Masakit, no? Na yung alaga mong aso ay hindi makakapasok sa isang restaurant na tinatawag nilang pet-friendly nang dahil sa aspin ang alaga mong aso. Sa totoo lang, ang daming ganyan ngayon. Nang de-discriminate. Ako mismo, na-discriminate na ako. Dahil ang minamaneho kong sasakyan, luma na. Hindi ako basta-basta pinapapark. Hindi ako pinapavali. Nangyari talaga yun sa akin. Dahil nga, akala siguro, driver ako. At hindi ko kailangan magpa-valet parking. Akala may idadrop lang ako. Ganun ba talaga kalupit ang mundo? Kung yung iba ganun, pues kabisyo, ito na ang pagkakataon mo para maging iba sa kanila. Para sa mga restaurant owners out there, sa mga staff out there, sa mga business owners. Isa po itong malupit na panuwagan or panawagan ni DJ Rocky Terra. Huwag naman po tayong ganun. Yes, we do have policies. But, pakitrain naman, no? Pakiguide naman, no? Yung mga nagtatrabaho sa inyo tungkol sa mga aspins. Animal welfare. Breed discrimination. O sa human discrimination. Racism. At kung ano-ano pa. Madami ng hayop ang asal o ugali sa mundong ito. Huwag na tayong maging hayop. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Aaminin ko na sanang mahal kita, pero hindi na pala pwede. Bakit kaya hindi na pwede? Siguro kasal na sa iba. O baka ikakasal na sa iba. Or baka iba na yung gusto. Bakit naman kasi? Hindi pa napasok sa right timing. Abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang inyong Basa Princess, ang tagapagprotekta
at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rockitera. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!